pag kwarintahin ka na, pagising mo, kung mali yung posisyon mo, yun din ang stiff neck mo. Pero nung bata ka, pagkatapos mong uminom, kahit saan ka abutin, di ba? Dadating ka rin dito, wag kang tumawa. Alam mo, Iha, naintindihan mo ba kung bakit sinasabi nila that life begins at 40? Parang nagre-reset yung katawan mo at 40. So kung ano yung naiimbak mo para sa katawan mo, kung nicotine ba yan, mag-a-adapt siya. Mag-a-adapt siya, parang magre-reset siya. So parang ka nagsistart ng bagong buhay at 40 years old. So kung inabuso mo yung katawan mo from 0 to 39, ayan na. Kaya mo daw siya nararamdaman na nung 40 ka na. Ayun na nga, kaya nga 'di ba, nung 40 na tayo, doon na natin nararamdaman ang mga hindi natin nararamdaman nung araw. Yung gising mo na, umaanggulo ka na eh. Hindi lang sa pagpicture umaanggulo. Correct! Sa pagbangon, hindi ka pwedeng aangat agad. May hilo ka, di ba? May anggulo muna, susyete ka muna. Pero makapasubsob yung mukha. Correct! Dapat tama din yung pagtulog mo, or else, pag kwarintahin ka na, pagising mo, kung mali yung posisyon mo, yun din ang stiff neck mo, yun din ang dahilan ng frozen shoulder mo. Sisisihin mo yung asawa mo. Kasi mataas kasi yung unan natin. Correct! Naisisi ko na lahat yan, Jegs. Mataas ang unan, mababa ang unan, masyadong mahaba ang unan, walang unan, inagawa ng unan. Lahat yan mga sinisi ko na nung gumising na kung masakit yung likod ko. Pero nung bata ka, pagkatapos mong uminom, kahit saan ka abutin, di ba? Okay lang. Pagising mo, malakas ka pa. O ayan na nga, life begins at 40 daw. Dadating ka rin dito, wag kang tumawa. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.